Antay na naman siya. Oh. Oh. Kita niya na. Saya-saya na naman. Kanina niya pa inaantayan eh. Mabatid ko. Ayun na. Hindi ka na patali mo. Good morning. Coffee tayo. Happy Monday guys. Monday na naman. Balik trabaho na naman tayo. Ay, sarap. Ayan sila mama nga nagpapasundo na yun. Nag-chat na sa akin kanina na kailan nyo kami susunduin. So baka this week kasi hindi naman baka hindi pa naman matuloy yung yung staycation namin ni Chris. Nila Chris. So sunduin ko na muna sila mama. Kasi mukhang gustong-gusto na rin nilang makaluwas. Nagsaing muna ako ng brown rice kasi may brown rice pa pala ako dyan. Ayan, medyo matagal lang to palambutin. Then, isip na naman tayo kung anong ulamin. Ito, lutuin ko na yung aking pampano. Kasi meron pa akong chrysanthemum din dyan. Baka masira na. Hindi, nagpabila ako kay Rico kahapon ng TJ. So, yan na lang sa dalawa. Kasi meron pa ako dyan yung pinilagyan nito. Yung minudo na ginil. Minudo. Tama ba? Oo, yung giniling. Yan. Ayan o. Mag-iinit na lang ako nito mamaya. Kunin lang natin yung mga ingredients. Ayan, yung chrysanthemum. Buti mahaba buhay nyo. Fresh na fresh pa rin siya. Dala natin ng sili. Kalamansi. Ginger. Uy, namimiss ko na si Ginger. Kailangan makauwi na kami. Then, kamaris. Okay, lang ka dito, Ginger. Ba't ka, yeah. Ay, may naiwan ako. Ayan, luto na yung ulam ko. Grabe, ang bango ng chrysanthemum. Ang bango na, ang sarap pa. Literal guys, para siyang citrusy something yung amoy niya. Plus yung pinakalasa niya talaga, the best. Yung chrysanthemum talbos. Talbos ng chrysanthemum. Ayan, di pa ako nakakita ng niya, ng bulaklak niyan. Di ba bulaklak yan? Yung pinapaspell kay kay Mami Junisha. What's your favorite flower? Chrysanthemum. Spell. Sabay, rose na lang. Anyway, ayan, nakatapos na ako. It's 11:45 na. Magsisinop lang ako ng mga ginamit ko. Then, punta na ako sa sa laptop ko. Kasi, papabuko na yung kay Mamaya. Mamaya! Sorry. Sobrang natagalan yung natin, yung transaction natin. Gawa ng, yung papers ng Enjoy. Medyo matagal ni-release kasi ayokong magpa-ship na wala talagang paper, especially sa mga food, yung ganyan, para hindi maharang sa sa destination niya. Kasi mamaya biglang i-open ng customs, yung ganyan, tapos iba yung papers na pinresent mo, ibabalik yun sa'yo, or worst, parang pagmumultahin pa yung shipper plus yung receiver, diba? So, inantay na lang namin na mabigay ng ng Enjoy. And, nung Saturday, na-email na sa akin. Kaya,
Ayun. Yung Saturday na email na sa akin, eh wala namang ano, walang pick up ang mga shipping company kapag ka-weekend, kaya ngayong Monday. Ito lang mahirap kapag luluto ka eh. Yung mga hugasin after. Pero okay lang. Na-enjoy ko naman siya. Gusto ko yung mga ganito guys na ano, naka-fold. Mga silicone na lagayan or mga pang drain. Kasi sobrang sobrang tipid sa space. Ano to eh. Bigay sa akin ni Mitzi ito. Nung mag-camping kami. Diba? Naka-fold lang. Tipid sa space kapag tinago mo na yung ganyan. Kasi nagiging slim. 100 lang daw to sa Ace Hardware niya nabili. Binigay niya sa akin. Hindi ko hinitian. Ayan, tapos ganito. Para siyang maliit na bowl. Palanggana. / palanggana. Ayan. Na ano din to. Nare-retract. Retractable. Diba? Tipid. Tipid sa space. Perfect sa mga condo living, maliit na apartment. Lunch tayo. Ayan. Yung asawa ko, ayaw din paawat sa kanyang beauty milk. Ano masabi mo, Daddy? Ang sarap. Ang sarap. Ayan, pinatry ko sa kanya kahagabi. And syempre, ako din. Ayan, kain. Mabait lang eh, no? Diyan lang yan, tambay-tambay. Diyan ka lang na, kasasama at baka deadbullin mo si Percy eh. Galit pa man din sa ano to, sa pusa. Hi, Kuchi! Opak na. Oyos ka. Ano ko dumuan kay Groot ah. Tingin, tingin. May bagong toy si Nene. May bagong toy si Nene. Ganyan talaga, nakaka-excite pag nakakapundar ka ng mga gamit eh. O, diba, lumalakas yung kanyang guys. May paganyan na ang shadies. Katuwa. Dati, kawakawali lang yan. Ngayon, fryer na, oh. Susunod na ako, pressure fryer na. Yes. Sakto, meron tayo dito, Fryman sa Jollibee, oh. Hi, guys. Tinatanong ko kay Ever, ilang minutes nga yung chicken? Ilang minutes yung Shanghai? O, diba? Ang ganda. Nakakatuwa. Nakaka-happy naman. Ganda yung niya. Oo nga. Yung hinabol mo. Fry basket. Ay, yung niya, ganun Ang pala. ganda. Para siyang stove din, Oo. Pwede mong ipalit Baka sa bat naman. Nakakatuwa. O, diba? Hindi ka na magbabalik-baliktad ng Shanghai. Naka-deep fry talaga. Although naka-deep fry naman talaga, guys. Ano to, guys? Hindi na mapapasok. Ready na para pang Malacan sa New Year at saka sa... Yeah! Ready ka na ba, ne? Ready na ba kayo? Kinakabada siya, oh. Kasi kailan yung mo? 17, no? Sobrang dami na agad, 100 pieces Shanghai yun. Ha? 400? 100 pieces. 400. 400? O, diba? Shanghai pa lang 400 pieces na ipa-fry. Kaya, Ang ganda. 100 pesos yung chicken lang. Good morning! Ayan, dinaayos na yung namin, guys. Yung sa kwarto, yung mga bintana. 3 palang basag doon. Nakakaloka. Kala ko isa lang. Sabi ni Mang Boy. Yan si Mang Boy. Nandiyan na sila sa labas eh. 3 daw pala. Kaya sabi ko, kaya siguro ang taas ng namin, ng kuryente namin. At literal hindi bumababa. Kahit na anong tipid ang gawin namin dito. Ay, nako. Tapos ito, nagluluto lang ako ng ng tocino. Ganyan ang gusto ko sa tocino. Yung medyo masunog-sunog.
spotless to kaya. Ayan, dry. Dito, Gertin, dali. Dito. And then, nagpaano na rin ako sa kanya. Pinasuyo ko na. Tapos nagpasabay na rin ako kasi si Daddy gustong gusto maglagay dito ng tag dito. Maliit na, ay hindi, ano ba yun? Saksakan daw. Magprito rin ako na itong bangus. Ayan. Then, reg ko ulit siya sa cornstarch na may salt and pepper. Ang sakit ng ulo ko. Kulang pa sa tulog. Para alas 3:30 na kami natulog ni Daddy. Gawa nung tinapos namin yung lakas sa de papel. Sakit tuloy. Yan, sabi ko na dapat weekend kami nanonood eh. O, ito na yung salarin. Ang oras tayo natulog. Tapos nagising ako ng alas 6. Oh my God. 3 oras lang. Kulang naman tulog ko. Oh my gosh. Kain tayo guys. Lunch na ata ito. Alas 11 na eh. So yung tocino, egg, milk fish, and then spinach. Yan. Brown rice ako. Si Chris. Si Daddy. Mga kasama ko. Wala. O, game na. Attack! Grabe talaga ang ko. Parang gusto kong matulog na. Kaloka. Ayan, inaantay ko lang din yung mga handy money kasi biglang nag-lunch break. Ayan, para matapos na sana tong bintana. At 3 pala yung dyan, yung basag na salamin. Kaya kaya siguro ang taas ng namin, ng kuryente namin dahil dyan. Akala ko isa lang yung nabasag ng bagyo. Meron pa daw pala. So, papalitan nila yung salamin. And then, nagpagawa na rin ako ng linya ng saksakan ulit. Kasi kulang yung mga saksakan doon sa labas. So, nagpagawa ko kay Mang Boy. And then, naantay ko nga sana bago bumaba. So, mag sugar 1 p.m. pa yun magre-resume. Anyway, ayun, try natin to guys. Yung, ni Sis Ina, yung kanyang line, Sassy Skin Cosmetics. Yan, dumating to kahapon, na-try ko na din siya kaso hindi ko na video. So ganito siya. Kasi 'di ba, mahilig ako sa mga ganito. Yan, itong macaroons. Ito naman is yung MQ Cosmetics. Usong-uso kasi ito ngayon sa TikTok or sa online, yung ganyan. Ito. Favorite ko yung plum ng MQ Cosmetics. Butas na nga. Yan. Ito madalas kong gamitin sa MQ. Pero since meron si Sis Ina, syempre, ito nagagamitin natin to support her business din kasi very supportive din yun sa RMK. Siya yung ating international stockist ng RMK sa Canada and USA. So, mga gustong Daddy, pakihinaan nga yan. Yan na naman ang rinig sa vlog ko eh. So, anyway, ayun. Balik tayo kay Sis Ina. Sa mga gustong mag-distributor, mag-reseller sa Canada and USA, guys. Open na open. Okay? Ayun, grabe. Ang ganda talaga. Di ako maka-get over. Di ako maka-move on dito sa Ayan, ito pinadala ng Manuf ko. Until now, hindi ko pa siya hindi pa kami nakapag-usap regarding dito. Kasi, sabi ko, maganda siya. Then, sabi ko, palitan lang yung bote. Yan, kasi very, siya, transparent. Pero okay lang din transparent, diba? Para kita nyo yung laman or papalitan pa natin siya ng bote. Ay, nag-request ako ng bottle na, yun, maganda-ganda sana. Anyway, ayun nga, ang ganda nito guys. Tingnan nyo, ayan siya kapag wala akong, walang powder. Ayan siya. Pero hindi siya, hindi siya oily. Makintab lang talaga siya. Ayan. Hindi siya oily at all. Ganda niya. Tapos, ito yung ko. Ginagamit ko sa araw pala. Yung daily skincare routine ko naman. So, after maligo, toner, tapos yung tomato serum. Tingnan nyo naman, kalahati ko na naman siya. Then yung tomato toner ko yan. And then, after netong dalawang to, ito ginagamit ko, yung Elastin Collagen na cream. Yan, bigay din ng Manuf to. So, tingnan nyo. Ganyan na lang siya. Oh, na malalim na talagang everyday ko din ginagamit. And then, after neto, is magsa-sunblock ako. Any sunblock na meron kayo, guys. Rix, meron ako dito. Meron din akong Skin Gold na sunblock. So, any sunblock na meron kayo, wala akong dito. And meron din ako dito yung binigay ng Manuf din. So, kung anong madampot kong sunblock, pwede yun. Basta, kung anong sunblock gusto nyo. Then, after ng sunblock, ito na nilalagay ko. Yan. Yung tinted
foundation? Liquid foundation? Hindi ko alam kasi ganun talaga ako gumagamit ng ganito. So, yan. Ang ganda-ganda niya sa, sa skin. Diba? Super glass skin talaga. Yan. Tapos, pag nilagyan siya ng powder, nagmamatify siya. And ayoko no, kasi parang ang bland ng mukha. Kapag ka ganito is, makinang ba? So, mas gusto ko yun. So, back to, Sassy Skin. Gamitin natin to. So, itong, itong orange na nagiging pink, lagay natin sa cheeks. Yan, 1 dot lang kasi sobrang yung tingnan nyo, grabe. Parang tayong sinampal na ito. Parang lang yung skin natin. Maging glowing lang lalo. May konting tip. Ang bango, may candy, may lollipop. Pero hindi siya matamis. Try ko na nga ito kahapon. So, yun lang. And pwede nyo siyang naman. Ayun, meron pa sa kamay ko. Dagdagan pa ba natin? Kasi takot ako pa mamaya biglang mamula bigla. Kasi para siyang magic bomb. Alam niyo yarn. Ganon siya. A little goes a long way lang. So, ganyan lang. Huwag masyadong parang sinampal. Kasi sa personal, ang niya na ang pinkish niya na, guys. And ayoko no. Kasi hindi ako sanay na nag-blush on talaga. Then, maganda dito duo kasi ito So, ayan. Yung isa. Ito parang plum din. Yan, meron ng tut-tut, diba? Kasi nagamit ko na nga siya kahapon. Kaso wala siyang spatula lang. Unlike nung ibang brand na may spatula. Pero di rin naman ako masyadong gumagamit ng spatula. Ano bang hinahanap ko? Q-tips. Kaso wala na lang Q-tips. So, gamitin natin yung hindi liit ko na lang. Ayan. Ito pala guys is may cooling effect siya. Parang minty siya pagdating sa pag lumapat na sa labi niya. Yan. Tapos ayan lang natin ng ilang minutes. Yung anak ka. Bago natin i-wipe. Pero kung gusto niyo na medyo ganyan glossy, no need to wipe. Yan, usong-uso to ngayon guys. And available na siya sa sa RMK shop. Nalagay ko na rin siya sa Shopee. Tapos murang-mura lang to. Ata 150 pesos. Yan, maglalagay ako konti pa. Yung 1 dot pa sa Pisngit ko. Para tisay feeling. Char. O, diba? Nasobrahan na yata. Sabi ko sa inyo, sa personal, sobrang na, pinkish na. So, ayan. Yun lang, na-share ko lang. So, available guys sa RMK shop online. Okay, pag gusto nyo. At maganda siya kasi may may mirror pa So, pag magre-retouch kayo, pwede. Ganyan. Tapos, pwede sa pocket, pwedeng sa maliliit na bagelya nyo. Yan. Sassy Skin by Sis Ina. Ayan, winipe ko na siya guys. Ito yung tsura nung pag winipe nyo. Para siyang ma-violet. Ayan, nag-violet siya. Pero sa sa lips. Ayan. Hindi na ako nakababa, guys. Kalunga. Inabot ng alas 5 si Mang Boy sa paggawa. Yun, pero natapos na yung yung bintana. Pati yung kay Chris na palitan na kasi nakrak din yan Buti naman. Then yung sa amin. Then nagpagawa kasi ako ng saksakan dito. Kasi gustong maglagay ni Daddy ng maliit na TV daw para may may panooran kami ng Netflix. Ayan, kasi may sopa dito, 'di ba? Gawa ng sa kama. Wala na. Pag nasandal ng lola niyo sa sa kama, wala. Wala pang 5 minuto. Char. Hindi naman. Mabilis akong atukin kapag nakasandal na sa kama yung likod ko. Kaya, yun. May maliit na kami dito, sala. Para sabi ko, maglaro sila. Kasi yung hindi na nagagamit, yung PS4, baka masira. Tagal na niya, lang dyan sa loob ng kwarto, nakatambak. So, ayan. Para magbanding sila mag-ama. Hindi yung kanya-kanya. Si Chris may sariling computer. Si Daddy meron. Ayan, ako syempre sa laptop ko, tatrabaho. At least lang dalawa, mag-bonding. So, yun.
Nantay ko lang din yung yung KFC. Nag-order na lang ako. At yung kain namin kanina, yung breakfast lang yun talaga. Nagugutom namin. Lasing ko na. Paklit, ano yan? Grabe yung rice ko. Bato-bato. Yan, mag-micro lang tayo ng rice natin. At nabudol na naman po ako. Nakakaloka. Ang sabi ko yung lang, yung maliit lang. Wala. Yan pa rin. Lurks.